Takot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Lourdes Secret File. Si Lourdes, napakiramdam niya ang sama-sama ng kanyang lola dahil sa mga ginawa nito sa kanya. Pananakit ng pisikal at verbal. Tapos syempre, pati nanay niya, kapatid niya, damay-damay na rin sa pananakit ng lola niya. Eh wala naman silang choice kundi makitira pa rin dun sa bahay ng lola niya. Dahil wala pa nga daw siyang pampalipat, pera, 'di ba? Sapat na pera para makakuha sila ng panibagong apartment na mauupahan. Ang mahal din kasi ngayon mangupahan, dude. Sobra. Tapos babayad ka ng tubig, kuryente, iba pa yung bayad mo dun sa landlord, yung ganun. Totoo yan. Internet pa. Binabayaran ka pag umuupa ka. Totoo. Tapos minsan, kung ano pa yung mga sira dun sa mismong inupahan mo, papagawa mo. Yes. Tapos at the end of the day, hindi naman mapupunta sa yung inupahan mo. Totoo yan. Ay nako, kaya napakahirap ng sitwasyon ng ating sender kasi sabi niya nga dun sa kanyang secret file, hindi niya alam kung buhay pa siya by that time na mabasa natin yung kanyang secret file. And hopefully, and we are praying na hindi pa huli ang lahat, na nandyan pa siya nakikinig ngayon. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Dalisay Cardo. Tagal din nag-comment nito ni Dalisay Cardo. Siyempre, nasa shooting, gano'n. Uy, napalitan na ng Batang Quiapo. Okay. Sabi niya, ganda ng storya ng sender natin. Ang masasabi ko lang, laban lang lagi sa buhay. Finally, after 9 months, nakapakinig uli ng Secret Files. Nakakamiss. Dati kasi habang nag-grab ako, nakikinig ako. Ngayon kasi pulis na ako. Na-miss ko makinig nito. Wow. Uy, congrats. Kaya ka pala nawala ka ng ilang mga buwan. Grabe ka naman. Nakakaiyak naman. Oo. Alam mo, lagi ito nagko-comment dati. As in, every night. Pulis ka na ngayon, ha? Oo, si Cardo Dalisay. Thank you, O, shout out daw sa NCRPO PSBRC Batch 2024-02, Hirang Alab at CARTC Baguio. Maraming salamat. Wow. Galing, ha? Galing nga Natuwa ako dito sa message ni Cardo Dalisay. Kahit di ko talaga alam kung ano yung tunay niya. Pinanindigan niya talaga ang pagiging dalisay. Oo, dalisay siya. O, ito na sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Lourdes, it's better kung umalis ka na dyan sa mapang-abuso mong lola. Kahit siguro sabihin ng nanay mo na intindihin mo na lang siya, kung siya lang din ang dahilan na masamang epekto sa mental health mo, it's better to get out of that toxic house. And one more thing, magpatingin ka sa isang mental health expert about your mental state. Totoo naman. Kailangan talaga eksperto ang tumitingin at nagbibigay ng payo sa ating secret file sender. Ito naman sabi ni JV, habang nakikinig ako sa secret file ni Lourdes ay hindi ko maiwasang malungkot. Kasi dapat kay Lola manggagaling yung pamilyang masaya at puno ng pagmamahal, lalo na para sa kanyang anak at sa mga apo niya. Sa palagay ko may pinanghuhugutan ng galit etong si Lola kay Lourdes o sa pamilya ni Lourdes. Shoutout na lamang po sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino, Alan Alvarez, and John Sulte. Salamat, JV.
May pinanghuhugutan daw si Lola. O ito pa sabi ni Charles. Siguro si Lola, pinanganak na hindi mahal ang sariling ina. Uy, meron ako nakapanood na video na ganun. Yung you pass the trauma from generation to generation. Tama. Kasi kung ganyan, baka hindi naaruga ng maayos itong si Lola. I'm sorry ha, pero sa kaso niya, baka pwede siyang makasuhan ng vowsy kahit pababae siya. At apo pa niya yung pinagmamalupitan niya. Nakakainis lang din na konsentidor yung ina. Hindi malang tinulungan yung anak niya. Ni encouragement, hindi nakakatanggap itong si Lourdes. Nakakaawa naman talaga tong si Lourdes. Pero sender, listen, this is not the end of your life. Your life is worth it. But you need to escape right now. Seek an expert at hindi pa huli ang lahat para sa'yo. I know it's hard to live with your grandmother, pero sana wag mo nang tiisin yan dahil mentally abused ka na. Think about it. May pangarap kang tatahakin at sana hindi ka mabigo. Dali kasing sabihin natin na umalis ka na. Pero yun nga pag realidad talaga ng buhay, mahirap pong maglipat ng gamit, ha? Totoo yan. Pera! Kailangan may 2 months ka pa na advance deposit, diba? Minsan nga hindi pa nakakabalik yun pag aalis ka na nung mismong inupahan mo. Marami na nasira, dami tinuturo. Oh, di ba? Oh. Yung parang kahit pilat lang nung mismong pintura. Oo. Sabihin na, hindi, mahal yung paggawa dyan, di ba? Hindi na namin bibalik yung ano mo, totoo yan. deposito mo. Anyway, ito pa sabi ni Robert. Napakasaklap ng pinagdaraanan ng ating sender. Lourdes, hindi ka man lang natrato ng tama ng lola mo. Kasi ba, ito ba ay dahil sa illegitimate child ka? Grabe naman kung ganun. Kahit konting pagmamahal lang sana maibigay sa iyo. I wish na makuha mo ang hinahangad mo sa buhay. Laban lang. Dudala mo, ang dami pang nag-comment sa ating secret file for tonight. And I must say, wala namang nagsabi dito na, sige, desisyon mo yan, go na. Wala namang ganun eh. Tsaka wala rin nagsabi dito na ang bait-bait ng lola mo. Lahat naawa, nalulungkot. Kung po pwede ka nga lang puntahan ngayon, pinuntahan ka na namin ni Titangelo, Lourdes. Totoo yan. Para lang makita namin na humihinga ka, diba? Na alive ka. Pero may nag-view sa story ko, di ko alam kung siya yun eh. Anong nakalagay? Lourdes. Totoo ba? Oo. Tingnan ko nga rin sa story. Lourdes. Baka sure ka? Oo, Lourdes. Nakita ko Lourdes. Ba't nag-check ka pala ng mga nagbo-view ng story mo? Hindi, nakita ko lang kasi Lourdes eh. Ganun. Baka yun naniningil doon sa kapitbahay namin na si Aling Lourdes. Lusot pa more! Tinitingnan lagi ko sino nag-view ng story. Si Lourdes! Sino ba kasi inaabangan mo nag-view ng story mo? Wala, si Lourdes. Nawala tuloy si Mang Lourdes. Mang Lourdes ba yan o Miss Lourdes si yan? Miss Lourdes, nawala. Oh, wala din sa akin na Lourdes. Hinanap ko tuloy, dude. Meron, may Lourdes kanina. Pero naalala ko meron din talaga Lourdes na lagi nagko-komento sa atin eh. Pero syempre, hindi naman totoong pangalan yung madalas na ginagamit ng mga senders natin eh. Pen name lang naman nila yun eh. Lagi naman natin sinasabi, gamit kayo ng alias nyo. Kasi ito namang programa na to eh. Safe haven, di ba, para sa mga kabisyo natin na gusto magbahagi ng kanilang pinakatatagong sekreto. Tama. So dude, ano masasabi mo sa ating sender? Para sa akin, hindi lang naman ikaw ang nakakaranas ng ganyan. And maraming salamat sa kwento mo. 'Di ba? Na may mga tao ngayon na mabubuksan ang kanilang kaisipan na dapat hindi tayo sumusuko sa mga ganyang bagay. Mm-hmm. Dahil sa napag-usapan natin yung ganyang sitwasyon. Dahil sa kwento niya. Alam mo, Lourdes, ako, real talk lang naman ako magsalita talaga. Yung lola mo, onting panahon na lang yan. Tiisin mo na lang. Diba? Wala akong ibang mapapayo dito, Lourdes, kundi ganun lang. Diba? Ngayon, kung habang tinitiis mo yan, Lourdes, at nakakapag-ipon ka para makapag-umpisa ng sarili mo at makapag-solo, diba? Go. Pero kung hindi mo pa kaya,
intindihin, unawain mo na lang, Lord. Kasi mas mahirap kung mag-uumpisa ka ng walang-wala. Diba? Kesa yung tiisin mo na lang muna yung mga verbal na ganun. Mahirap talaga. Masakit, diba? Sa sarili mo, na-abuse ka ng ganun. Diba? Na to-torture yung isip mo. Ang hirap gumalaw pag ganyan. Yes, ang hirap talaga. Pero mas mahirap kasi gumalaw kung wala kang pera at mangungupahan ka. Inisip ko tuloy, wala na ba sila ibang kamag-anak na pwedeng lapitan? Mahirap din kasi makisama sa ibang kamag-anak. Hindi, manghiram ng pera. Manghiram ka, ang hirap din paano mo mababalik. I think benta mo na lang yung ari-arian ng lola mo. Diba? I think kung hanggat maaari, tiisin mo muna. Diba? Sa bagay, kung kaya pang magtiis, magtiis. Tiis. Pero meron talagang hangganan yung pagtitiis ng isang tao eh. Yung emotional breakdown, 'di ba? Merong ganoon eh. At saka yun nga, yung parang you cannot see the light, yung hindi mo na makita yung liwanag. Yes. Alam mo, dito ko lang din maipapasok tong lagi kong sinasabi sa ibang mga tao. Hindi mo pa ba nasabi ito sa programa natin? Hindi pa. Sige, sabihin mo na. 'Di ba lagi natin sinasabi may choice tayo sa sarili natin? Kasi tao tayo, may choice tayo. Pero kapag wala ka kasing pera, minsan kailangan mong isakripiso yung choice mo at magtiis ka na lang dun sa kinalalagyan. Nawawalan tayo ng choice kapag mahirap tayo eh. Napag-usapan na natin yan. Nasabi ko na rin dito. Nasabi natin. Na-pinpoint natin na pag mahirap ka, pinsan wala kang choice. Yun! Tignan mo, makakalimutin ako. Lolo, ikaw ba yan? Kasi naman, yan si Lola mo talaga. Bakit ganyan? Sasabihan ko, kulang lang talaga sa sundot ko. Sundot mo talaga? Tagal ko na wala kasi. Oy, pinsan ni Tanang Henyo, wag kang ano. Lourdes, ako na bahala kay Lola, masundutin ko yung pag-uwi. Anong pangalan mo, Lolo? Ha? Lolo? Lolo Sundot. Lolo Sundot palang potek. Hindi, pero di ba kapag mahirap tayo, wala tayong choice. Yeah. Natatanggalan tayo. Natatanggalan ng choice. Di ba? Tsaka for survival ka na lang talaga. Tama. Lolo. Lolo ka daw. Mahilig sa lolo? Mahilig sa lola to. Kahit estudyante yara. Lolo ko yan, sabi. Ito na lang, dude. No, total nabanggit mo na yung mga thoughts mo kanina. Tsaka, tama naman lahat ng mga sinabi mo eh. Ito, dagdag na lang din natin, no, mula sa isang kabisyo natin na hindi na lang nagbigay ng kanyang pangalan, pero meron siyang background pagdating sa mental health care. Ayan. Sabi niya, bilang isang mental health professional, gusto kong sabihin sa'yo na malinaw, walang sino man ang may karapatang abusuhin ka. Hindi dahil pamilya mo sila, at lalong hindi dahil lang sa kung paano ka ipinanganak. Ang pagiging illegitimate child ay hindi kailanman dapat maging basihan ng diskriminasyon o pagmamalupit. Isa itong maling paniniwala na dapat nang buwagin sa lipunan natin. And there are signs of emotional abuse and psychological trauma sa mga ibinahagi mo. Gusto ko lang malaman mo, Lourdes, na normal at valid ang nararamdaman mo na pagkapagod, lungkot at pagkaubos. Ang patuloy na pagtitiis sa isang mapanakit na kapaligiran ay merong mabigat na epekto sa mental health at hindi mo naman kasalanan ito. Kung nakakaramdam ka ng matinding hopelessness o suicidal thoughts, sana malaman mo na may mga lugar at tao na pwedeng makatulong sa iyo. Hindi ka nag-iisa. Kung kaya mo, makipag-ugnayan ka sa mga organizations na ito. Meron tayong Hopeline Philippines, 0917-558-4673. Meron tayong National Center for Mental Health Crisis Hotline. Nandyan yung 0966G514518 contact number. And meron ding InTouch Crisis Line. Pwede kang tumawag sa telephone number nila na 893-7603. Hindi kahinaan ang paghingi ng tulong. Ito ay tunay na lakas.
Yung pagpili na mabuhay araw-araw kahit mabigat ang daladala mo. Yan ay katapangan. Isa pang bagay, may karapatan ka rin pumili ng bago mong pamilya. Yung pamilya na hindi kailangang kadugo, pero marunong magmahal at rumispeto. Tama. Pwede itong mabuo sa mga kaibigan, counselors, support groups o komunidad na ligtas at may malasakit sa iyo. Kung may pagkakataon, pwede kang lumapit sa DSWD, hindi sa DPWH. Ay, ano ba yan? DSWD daw pala to para sa legal na tulong at pansamantalang proteksyon. Kahit na hindi ka na menor de edad, may mga kaso ng domestic abuse sa adults na pwedeng i-report, lalo na kung physical and emotional ang pananakit sa iyo. So, may piece of advice, huwag mo sanang tapusin ang kwento mo sa pamamagitan ng pagtapos ng buhay mo. Kasi kahit gaano pa karumi ang simula, meron kang pagkakataong magsimula uli. May mga taong handang sumuporta sa'yo habang binubuo mo ang pangarap mo at ang sarili mo. Ang pagmamaltrato ng iba sa'yo ay hindi mo kasalanan. Ang desisyon mong mabuhay ay ang panalo mo. Nandito ako para makinig sa iyo. At sana sa susunod na magpadala ka ng kwento mo, maalala mo na merong ganitong klaseng programa. Sana ay magising ka at sana maging inspirasyon ka sa iba. Hindi ka nag-iisa, Lourdes, at hindi ito ang dulo ng kwento mo. Thank you so much, DJ Rocky and DJ Jello. Ayun na, nagbigay na ng mga hotline. Ganda, no? Number. Galing ng mga sinabi ni Doc. Kaya nga nung eksperto. Oh, eksperto pala. Hindi pa naman doktor to naman. Bali mo dokwak-wak lang. Hindi, charot lang with the rod. Galing niya sa mga sinabi niya. Totoo yun. Actually, ipanalo mo ito. Hindi ito kahinaan. Yung paghingi mo ng tulong sa iba hindi kahinaan. Tama. Ito ay lakas. Ito ay paglaban sa buhay. Totoo. Yun din yun kailangan natin talaga humingi ng tulong One way or another, kailangan natin humingi ng tulong. Ako, ang masasabi ko lang dito is that, kung hindi mo makuha yung tulong na gusto mo sanang mangyari doon sa sarili mong pamilya, try mo sa labas. And sana ito na yung simula, 'di ba, ng pagbangon mo. Etong paglabas mo ng sarili mong bigat na nararamdaman, sana ito na yung simula sa pagbangon mo at sana makasulat ka sa amin ulit. I-email ko nga to ulit, dude. Nang sa gayon, malaman natin kung anong update ng buhay niya. Kasi tayo naman dito sa programa natin, hindi naman tayo yung parang, sige, nagpadala siya, tapos na, diba? Normally, may follow-up pa tayo, lalo na kung alam nating napakabigat ng pinagdaraanan niya. Nasa sa kanila na yun kung magre-reply sila sa atin. Totoo yan. Kaya mo, abangan ko yung lola kung buhay pa. Lola Sundot, masyado ka na. Hindi, pero yun nga, sana may ayos siya at maging matatag siya dito sa pinagdadaanan niya. Yeah, sana, yun lang talaga. Pag-pray na lang natin siya. Anyway, kabisyo natin dyan na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede naman, raketera@gmail.com. BRB is in Bangton Break for Top Secrets. Kasama pa rin DJ Rocky. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lourdes Secret Files.